Kamusta mga bata? Welcome to Mathenic class. Ready na ba kayo matuto ng mathematics? Let's get ready! Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol on how to write fractions as percent. Okay? Or how to convert fractions as percent. Ano ba yung mga facts natin about percent ulit? It is a fraction. Pwedeng maging fraction ang percent. Okay, pero itong fraction na to, it always has a denominator of 100. Kaya naman, dalawa yung zeros, lagi tayo umuurong sa left, okay, o kaya sa right. Okay, so katulad nito, any number, basta ang denominator niya ay 100. Just like 2 over 100. Okay? And 95 over 100. Pwede natin itong i-convert lahat sa percent. Paano nga ba yun? Okay, so ito ang mga steps para ma-convert natin yung mga fractions sa percent. Ang unang-una, let's divide the numerator by the denominator. So ano ulit yung numerator dito? Kung halimbawa, ito ay 2 over 100. Ano ang numerator dito? Kung ang sagot nyo ay 2, then tama kayo. 2 nga ang numerator. At ano naman ang denominator? Kung ang sagot nyo naman ay 100, then tama ulit kayo. Okay, so sabi dito, i-divide daw natin yung numerator sa denominator. Paano natin i-divide yon? 2. Okay, nasa loob ang numerator, siya ang magiging dividend. And then, ang divisor natin is yung 100. Okay? So, siya yung hahanapin natin. Ilang bang 100 ang makukuha natin sa 2? Okay, wala. Wala tayong nakuha 100 sa 2. Kaya naman, magdadagdag tayo ng 0. At kapag nagdagdag tayo ng 0, lalagyan natin ng decimal point. Indication na nagdagdag tayo ng 0 din. Okay, so 20. Okay, meron bang 100 sa 20? Wala pa din. Kaya naman, let us subtract. Okay, 200 na. Ilang 100 meron sa 200? Meron na ba tayong sagot? May makukuha na ba tayong 100s sa 200? Meron. 2. And 2 times 100, we have 200. At ang remainder natin ay 0. Okay? So, ano susunod na nakuha na natin yung decimal niya? Multiply daw natin multiply natin itong quotient dun sa 100. Okay? So, 0.02 times 100. So, ito dapat ay quotient. Okay? So, 0.02 times 100. Remember, pag minumultiply natin, ang kahit anong number na nasa base 10, mag-move lang tayo sa right. Okay? Mag-move tayo sa right. Depende sa number of zeros. So, ito yung decimal point. Move tayo sa right. 1, 2. Okay? So, 2 daw yung kanyang product. Okay? So, multiply natin yung decimal, yung quotient, sa 100. At ano yung product niya? You have 2. Okay? So, 2 yung ating sagot. Next, what is the third step? And then, affix lang daw natin yung percent sign. And then, we have 2%. Okay? Madali ba? So, let's try another one. So, ito yun. 2 over 100 or 2%. Next, what about 95 over 100? So, anong gagawin natin ulit? Let us divide the numerator
by the denominator. Ilang 100 makukuha natin sa 95? Wala. That's why we write 0. Okay? At pag nag-write tayo ng 0, syempre nagdagdag tayo para naman magkaroon ng 100 naman dito sa ating dividend. So, 950 divided by 100. Ilang 100 makukuha natin sa 950? Meron tayong 9. And 9 times 100, you have 900. Then subtract. Ang natira ay 50. And then add ulit ng 0. Ilang 100 merong sa 500? You have 5. And 5 times 100, meron tayong 500. At pag sinubtract mo yan, 0. Wala nang remainder. So, ang ating sagot dyan ay, ang ating quotient ay 0.95. Pagkatapos daw niyan, multiply daw natin sa 100. At pag minultiply natin sa 100, okay, nagiging 95 na lang yan kasi 0.00. Okay? Kaya naman, ano yung third step? 95%. Or simply, pag nakita nyo yung denominator niya 100, lagyan nyo na lang yan ng percent sign. Tanggalin nyo na tong 100. Okay? So, nagkakaintindihan ba tayo? Okay, let's try to practice. Si 3 over 100. Okay, so remember, yung mas madali, pag kinancel natin itong 100, lagyan na lang natin ng percent sign. Very good. If your answer is 3%, then you are correct. Yay! Okay, next. How about 10 over 100? 10 over 100, tanggalin natin si 100 at lagyan natin ng percent symbol. So you have 10%. Very good. Next, 25 over 100. Ano ko siya? Ilang percent siya? Tanggalin natin to ulit. And we have 25%. Ang dali, di ba? Okay, tatanggalin lang natin yung denominator. Tapos, papalitan lang natin ng percent sign. Pero ang explanation dyan, bakit natin nilagyan niya ng percent sign? Kasi dinivide natin. Okay, dinivide na lang natin yung 3 over 100. Ang sagot niyan ay 0.3. Tapos, multiply natin ulit sa 100. That's why we have 3%. Okay? Eto, 0 over 100. Natural, 0% kasi 0 yung kanyang numerator. Okay? Eh yung 100 over 100, of course, it is 100%. Okay? And yung 125, what about 125? Of course, you have 125%. Okay? So, yung 0% ay 0, yung 100% isang buo yan. Kaya 100%. Halimbawa, kinain ko yung 100%. Kinain ko yung buong cake. 100% yun. Isang buong cake. Okay? And 125 is an improper fraction. So, isang buong cake, tapos meron pang 25 na percent na sumunod. Okay? So, paano naman kung halimbawa, yung fraction natin, hindi naka-base 10? 5 over 8. Okay, so this time, hindi na naka-base 10. Ganon pa rin yung step natin. We need to divide the numerator by the denominator. Okay, so kailangan natin divide. Pagkatapos natin i-divide, we are going to move the decimal point 2 places to the right again. Bakit? Kasi may multiply natin. Okay, so let's try to divide muna ha. So, 5, dito ang numerator, divided by 8. Okay, so ilang 8 daw meron sa 5? Okay, dahil wala, let's add a 0. Okay, so ilang 8 daw makukuha sa 50? Ilang 8? Okay, skip counting. 8, 16, 24, 32, 40. So, 5 lahat. Kaya naman, meron daw 5. So, 5 times 8.
Wait a minute. Cut. Okay, so divide natin ulit si 5 divided by 8. Okay? So, wala tayong makuwang 8 dito sa 5. Okay, kaya 0 yan. At magdadagdag tayo dito ng 0. Okay, so ilang 8 daw makukuha natin sa 50? Okay, let's keep count. 8, 16, 24, 32, 40, 48. Kaya 6. 6 ang makukuha natin. 6 times 48, let's multiply it back. Okay, 50 minus 48, you have 2. Okay, then add tayo ulit ng 0. Okay, ilang 8 makukuha natin sa 20? Meron tayong dalawa kasi 8 and then 16. So we have 2. Then 2 times 8, you have 16. Then subtract natin. 20 minus 16, you have 4. And then add tayo ulit ng 0. Okay, so dagdag lang ng dagdag na 0 hanggang sa mawala na ng remainder. Okay, so ilang 8 makukuha natin sa 40? Meron tayong 5. And 5 times 8, if you're going to multiply it back, you have 40. At 0 na ang remainder natin. Kaya ang answer natin ay ilan? 0.625 or 625 thousandths. And then, anong gagawin natin susunod? Pagkatapos niyan, nakuha na natin yung decimal point, move natin yung decimal point, diba? Ng 2 places. So, 1, 2. At nandito yan. Kaya naman ang sagot niya ay 62.5%. Okay, so pagkatapos natin i-move yung decimal point, kasi nakuha na natin yung decimal, yung kanyang quotient, nung dinivide natin yung 5 over 8, naglagay naman tayo ng percent symbol. Okay, so try pa natin ulit kasi medyo hindi nyo pa nakukuha at the first time. Okay, so let's practice more. Let's try to convert the following fractions to percent. Okay, try natin to. 4 over 5. Okay, so 4 over 5, divide natin. 4 divided by 5. Okay, so yan, divide natin. Ilan? Ilang 5 meron sa 4? Wala po. Okay, so dagdag tayo dito ng 0. Ilang 5 meron sa 40? It has 8. Okay? At ayan na. 8 times 5, you got 40. Wala na agad remainder. At anong gagawin natin dito sa decimal? Mag-move tayo ng 2 places to the right, di ba? So, 1, 2. Okay? And then, ano susunod natin? Pag nakuha natin yan, we add the percent symbol. Kaya naman ang sagot natin dyan sa 4 over 5 or 4/5, we have 80%. So, ang 4/5 ng cake ay 80%. Madali, di ba? Okay? So, let's try one more time. Try naman natin to. 1/8. Okay? So, ano kaya ang percent ng 1/8? Ganyan yan. Ilang 8 makukuha mo sa 1? Wala. Kaya naman, dagdag tayo ng 0. Okay, ilang 8 meron sa 10? 1. 1 times 8, you have 8. At subtract natin, 10 minus 8, 2. Okay, and then add tayo ulit ng 0. So, ilang 8 makukuha natin sa 20? Meron tayong dalawa. And 2 times 8 is 16. Next, 20 minus 16, 5. Add ulit tayo ng 0. Ay, sorry, 4 pala yan. Okay, 4. So, ilang 8 ang makukuha natin sa 40? You have 5. And 5 times 8, you have 40 ulit. At nag-0 na yung remainder natin. And, anong gagawin natin susunod? Let us move the decimal point 2 places to the right.
Okay, bakit natin minumove? Kasi minultiply natin sa 100. So, ang gagawin natin, huwag na natin multiply doon sa 100. Move na lang natin ng 2 places. 1, 2. So, you have 12.5. At pagkatapos niyan, na i-move mo na yung decimal places ng dalawa sa right, lalagyan mo na siya ng percent symbol. Okay, so ang 1/8 ay 12.5%. Okay? Now, let's try another one. 1/10. Okay? So, tingnan nga natin, ilan kaya ang 1/10 kapag ginawang percent? 1 divided by 10. Okay? So, ilang 10 meron sa 1? 0. Very good. And then, ilang 10 meron sa 10? 1. Okay? And 1 times 10, meron kang 10. And wala nang remainder agad. So, 0.1 lang. Move natin yung decimal point ng dalawang beses. 1, 2. And you have 10. At ano susunod na gagawin natin? Lagyan lang natin ng percent symbol. Ang dali, di ba? And we have 10%. So, ang 1/10, ang equal niyan sa percent ay 10%. Okay? Now, let's have another one. What about 1/2? Ilang percent daw ang 1/2? Let us check. 1 divided by 2. Okay? May makukuha ka bang 2 sa 1? Wala. Kaya 0 yan. And then, dagdag ka ulit ng 0. Ilang 2 makukuha mo sa 10? Mayroong 5. Bakit? 2, 4, 6, 8, 10. Okay? So, meron tayong 5. And 5 times 2, you have 10. At wala na tayo ulit remainder! Yay! Okay, so ano gagawin natin ulit? Move the decimal place. Okay, move the decimal point 2 places to the right. At 50 ang nakuha natin. Okay, at 50, naglagyan natin ng percent symbol. At meron tayong 50%. So, ang 1/2 natin ay 50%. Okay? Ang dali, diba? How about 2/3? Tingnan naman natin. Paano naman yung 2/3? We have 2 divided by 3. Okay, ilang 3 meron sa 2? Wala. Kaya naman, dagdag tayo ng 0. And ilang 3 makukuha natin sa 20? Meron tayong 3, 6, 9, 12, 15, 18. Hanggang 18 lang kasi yung susunod ay 21 na. So, 6 lang. So, 6 times 3, you have 18. Then, subtract natin. Yun ulit ay 2. And then, 0 ulit. 20 ulit. So, 6 ulit yan. And 6 times 3 is 18. Wait a minute. Parang umuulit siya, no? Napansin nyo? 20 ulit minus 18. Tapos, 2 na naman ulit dito. Hala, laging 6. Kapag ganyan ang answer nyo, patuloy-tuloy lang siya. Ibig sabihin, walang katapusan na magiging 6 yung mga susunod na mga quotient niya. Kaya naman, ang gagawin nyo, okay, kung patuloy lang yan, move nyo lang yung decimal place, okay, to the right ng dalawang beses. Okay, so meron tayong 66.67 and round off natin siya kasi 666 yan, diba? And then, lagay nyo lang yung percent symbol. Kasi walang katapusan yan na 0.666666. Okay, ang tawag dyan ay infinity. Okay? Kaya naman meron tayong tinatawag minsan na ellipsis. Okay, pwede mong lagyan niya ng ganito. Pwede rin ang sagot niyan ay 66. Okay, yan. Ibig sabihin niyan, patuloy-tuloy na 6 lang. Okay? Next, how about 3/4? Tingnan naman natin. Ilan kayang percent ang 3/4? So, katulad ng dati, yung numerator, lagay natin as dividend. Okay? So, ilang 4 merong sa 3? Wala. Okay? And then, ilang 4 meron sa 30? Mayroong 7. Kasi 4, 8, 12, 16, 20,
24, 28. Kaya meron tayong 7. 7 times 4 is 28. Next, 30 minus 28 is 20. Okay, ilang 4 meron sa 20? 4, 8, 12, 16, and then 20. Meron tayong 5. And 5 times 4 is 20. Okay? And then, wala na tayong remainder. So, what are we going to do next? Move natin yung decimal point ng 2 beses sa right. And you have 75. Kaya naman, 75% ang 3/4. Okay? Next, we have 1/4. Ilang percent kaya ang 1/4? Okay? Ilang 4 makukuha mo sa 1? 0 ulit. So, dagdag tayo na 0. Ilang 4 makukuha mo sa 10? 2. Kasi 4 and then 8. And 2 times 4, you have 8. 10 minus 8 is 2. And then, dagdag ka ulit ng 0. Ilang 4 makukuha mo sa 20? 5. And 5 times 4 is 20. Okay? So, move natin ulit yung decimal point. 1, 2, at meron tayong 25%. So, ang 1/4 sa percent ay equal sa 25%. Okay? Now, let's have our last, okay? Our last fraction, you have 2/5. Ilan kayang percent ang 2/5? Okay, so 2 divided by 5, wala. Ilang 5 makukuha natin sa 20? Meron tayong 4. And 4 times 5 is 20. Then subtract natin, wala nang remainder. Then let us move the decimal point. 1, 2, you have 40. At dagdag natin yung decimal, ay percent symbol, you have 40%. So, ang 2/5 ng cake ay 40%. Okay? Tama ba lahat ng sagot nyo? Kung tama lahat, kayo ay very good! You got a 5 star! Okay? Mga matinik na kayo. So, goodbye! Goodbye, everybody!